deh kan kami usia lalu tidak influencer berang Nungsikhibagi abang EIKHOI na. Magpapagpa sige order mo pa ba? Tuloy na. Kaya gusto ka tuloy na dito. Ay nungsikhibagi ni. Sila betang sakta ng utang na tuloy sige. Mani po jenis na yung film kaya ito mayam dito magtang. Ito bendong na. Shanghai na bi. Actress ato ni mayam da. Kudun tamjagi so isi. Mayam na mahal ko wait ko kung ganun. Welcome to Manasay.
Miss